So yan, good morning mga par. Luto tayo ngayon ng ampalaya na may gata. Ayan, right. Yan yung ampalaya. Ito yung gata, pansahog. Ayan. Gagayatin ko na yan. Amoy. Bali, naugasan ko na to. Gagayan ko muna. Basta tanggalin yung buto. Yan, sibuyas, ang sibuyas, dalawang ngipin na bawang. Prepare. Salamat po sa suporta nyo. At kahit pa paano may nanonood pa. Ganito lang yung mga vlog ko. Diretso na natin ang kawali. Ganyan. Oh. Yan, nakapagugas na tayo ang kamay. Yung malinis na.
Unang piga. Isa pa. Hindi na lang. Isang baso na lang. Para pamantikain natin to. Yung pansahog.
Yan, luto na tayo. Wala. Bali ito, sahog. Sasabay ko na para mas lumambot pa. Yung alam ko sa sa ibang probinsya, yung ampalaya, hindi nila ginagasa, gisa lang. Sa amin sa Bicol, ginigisa namin yan, ginagataan pa. Pwede nyo gayahin sa yung mga iba na hindi nagluluto ng ginataan. Ganito lang naman style niya. Kasi masarap yan yung sahog, yung itlog ng isda. Mabilis naman lutuin yung ampalaya. Yun ako naggata, walang tigil sa tatalog ng gata. Kasi pag pinigilan mo yan, mamumuo yung gata. Ay, nakulo na. Malapit na. Tapos ilalagay ko na yung gulay. Yung napakaliking tipid pag yung nagpapamilya tapos marunong magluto. Kasi kung di marunong magluto, bibili ka lang ng mga ulam. Magkano yung ulam ngayon? Magluto ka, ito gulay. Yung nyug, libre. May nyug naman. Gulay, nabili ko ng gulay. 60. Tipid lang. Abot gabi na sa amin. At nilagyan ko na po ng pampalasa yung gatan. Dagdag na lang pag kulang. At pwede na itong tikman. Sakto na. Yan po, maganda na yung itsura ng gata. Pili natin, isa lang na yung gulay. Pag ganyan na siya, malapot na. Kung baga lutong-luto na siya, yung gata. Ito na yung gulay. Sarap niya ito. Grabe. Pag ganito yung ulam, naku. Dami ng makakain nito. Paborito ito ng asawa ko. Nangingibabaw yung sahog. Bali nakapagsaing na rin.
Tingnan natin sinain kung okay na. Tcharan! Yun. Okay na. Time check natin. 11. Pag bibili ka ng gulay na ganito, magkano yung binta ng gulay? Ito may sahog. Baka ano to? Baka 30. May sahog. Tapos ganito lang karami yung order mo. Ganyan lang isang sandok. Ngayon ito, 60 pesos. Abot na sa aming gabi. Malaking tipid. Pag marunong kang magluto. Kung hindi marunong magluto, wala. Bili. Tiis bili. Bukas sardinas. Ayan na po itsura niya. Nagmamantika na. Malapit na siyang maluto. Papalabasin ko lang yung mantika niya. Ayan na. Luto na. Mantika oh. Sarap. Tikman natin. Gulay. Yummy. At na po, tapos na po ang magluto. Bali, luto na yung gulay na ampalaya natin na may sahog na balat ng baboy. Yun. Nagmamantika na. At yung sinain ko, bali, luto na rin. Hindi na siyang patayin. Luto na. At gusto ko pong magpasalamat na sa mga viewers na patuloy na sumusuporta sa vlog ko. Kahit ganito lang yung mga upload ko ngayon na pagluto kasi wala pa kami trabaho ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat. At yun po, ingat po tayo palagi kung saan man po kayo ngayon. At maraming salamat po. Bye-bye! Thank you!